Tuloy-tuloy po yung mga pagsali ko po ng mga singing competitions dahil gano'n habang nag-aaral po ako, yun po yung paraan ko para makatulong po sa mom ko. Mama ko po ang nagturo po sa akin na kumanta. Ang madalas pong bonding namin, pinagme-memorize po niya ako ng mga kanta ta's kakantahin ko po sa kanya. Pinanganak po ako sa United States of America, San Francisco, California. Naghiwalay po yung mga magulang ko noon pong bata pa po ako, mga siguro po 2 years old. For sure, mahirap po yun sa panig po ng mom ko dahil kailangan niya pong itaguyod kami ng mag-isa. Ang naging trabaho po ng mom ko po doon ay bus driver po siya. Umuwi po siya ng Philippines. Ang inuwian po namin at tinuluyan po namin ay sa Amparo rin po. Dito na po ako sa Pilipinas lumaki. Ang mama ko po ay marami pong mga tanong at naghanap po ng iba't ibang relihiyon. At dahil po doon, tuloy-tuloy po siyang humanap ng kasagutan sa mga katanungan po niya. At nang makita niya ang Iglesia ni Cristo, nagtanong siya, paano ba umanib diyan? Natutunan niya yung mga tunay na aral at salita ng Diyos. So, nung umanib siya sa loob ng Iglesia ni Cristo, inakay niya na rin po kaming magkakapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Tinuruan niya po kami na dumaki ng mabubuting mga tao, and dahil po nakita ko po kung paano niya kami inalalayan, ginabayan, gusto ko rin po na maibigay din po sa kanya yung mga bagay na hindi niya naranasan po dati. Sobrang close ko po sa mom ko. Ang madalas pong bonding namin, pinagme-memorize po niya ako ng mga kanta, tas kakantahin ko po sa kanya. Mama ko po ang nagturo po sa akin na kumanta. Yung unang singing contest ko po, grade 6 po ako noon. Nung sumali po ako diyan, pinaghandaan po namin at yung napanalunan po, thank God po, nanalo po ako dun sa contest, and ang napanalunan po namin ay Magic Sing. So, yung Magic Sing po na yon, binenta ko po yon, tapos yun po yung pinambayad po namin ng bills sa bahay. Sa simpleng paraan po ay gusto ko pong makatulong po sa mom ko po. Tuloy-tuloy po yung mga pagsali ko po ng mga singing competitions dahil ganun. Habang nag-aaral po ako, yun po yung paraan ko para makatulong po sa mom ko. Nung mga times po na yun, nagkaroon din po ako ng mga pagkakataon na kumanta po sa mga aktibidad ng iglesia, sa mga lingap, sa mamamayan, sa mga evangelical missions po. Nagkaroon din po ako ng pagkakataon na makapag-perform po sa Centennial po sa arena. Napakasarap po ng pakiramdam na sa Diyos po yung pag-awit. So, nagsabi po ako sa mom ko na gusto ko po talagang maging mga awit. So, 2015 po, after po ng Centennial, doon po ako nagdesisyon na magfo-focus po ako sa pagiging mga awit po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nag-aral po ako sa University of Baguio. Ang tinapos ko po ay Information Technology po. Pagkatapos ko pong graduate, nagtrabaho po ako bilang application developer. Hindi po sapat yung sinasahod. Nag-decide po ako na mag-abroad dahil po mahirap po ang buhay po dito sa Pilipinas. Gusto ko pong lalong makatulong. Pagdating ko po sa US noong 2018,
dun po ako naghanap po ng magiging trabaho ko po. Nagkaroon po ako ng culture shock dahil nagulat po ako na gano'n po ka-liberated ang mga tao. Ang mga kabataan may mga bisyo, normal sa kanila yung uminom ng alak, mag-take ng mga pinagbabawal na gamot. Nakakatakot na gano'n po ang naging environment po sa Amerika. Ang sabi sa atin ng lingkod na ito ng ating Panginoong Diyos, gustong-gusto ko anya, pinagsisikapan ko anyang gawin ang lahat ng aking magagawa. Ito ay itinuro nila sa unang iglesia noon na dapat nilang gawin. Ipakipaglaban nila ang kanilang pananampalataya, yun din ang dapat nating gawin ngayon. Sapagkat yan ang gustong wasakin ng ating kaaway. Huwag tayong pumayag. Kaya ito rin ang aming sinasabi sa inyo, mga kapatid. Huwag kayong papayag na ang dyablo ay makapamayani sa inyo. Mapagtagumpayan kayo na wasakin ang inyong pananampalataya. Pagka mayroong mga bagay na dumarating sa buhay natin na parang yung ating pananampalataya ay masisira, tandaan natin yung sinabi ng Biblia. Listo tayo kinakailangan. Buo ang ating atensyon na ipakipaglaban natin ang ating pananampalataya sapagkat yun ang ginagamit ng ating kaaway para tayo ay hindi maligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Gusto ba natin yun? Hindi po. Kaya nga tayo nag-iglesia ni Kristo. Kaya nga tayo nagtitiis. Ano man ang ating masagupa sapagkat alam natin, naririto sa ating pagka-iglesia ni Kristo ang ikapagtatamo natin ng kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Bagamat ganun po ang naging environment and situation po sa US, hindi po ako naimpluwensyahan o naapektuhan ng mga nasa paligid ko. Una, dahil po lagi po kaming natuturuan sa mga pagsamba, lagi pong nagagabayan, tinuturuan kung ano yung mga dapat na iwasan at sa pamamagitan din ng pagiging aktibo sa mga gawain, activities natin sa loob ng iglesia. At hindi naman po ako tumigil sa mga pansariling panata at pangsambahayan na panata kahit online. At maging sa mga pagsamba, hindi po ako tumigil sa mga pagtupad ng tungkulin. Nag-apply po ako ulit ng trabaho sa isang company na as a tech lead. Nagkaroon po ng mga times na, syempre, pagkakatrabaho, gusto mo mag-build ng relationships with them. So, may mga times na mag-i-invite sila na kain sa labas. So, sasama po ako. Hindi ko naman alam na mag-order ng inumin na alak. Meron din po akong mga katrabaho na yung mga drugs ay i-offer sa'yo. Alam nyo, tuso ang kaaway natin. Kinakailangan mas matalino tayo sa kanya. Paano tayo magiging matalino? Tiyakin natin na hindi siya mananalo sa atin kahit katiting. Kinakailangan lagi nating mapanghawakan itong ating kahalalan. Ito ang ating maipagtagumpay para hindi tayo madaig ng ating kaaway. Kaya tayo talaga dapat na maging listo. Kinakailangan tayo, yung atensyon natin ay buong buo. Dapat maingat tayo kasi ang dapat nating ingatan yung ating pananampalataya sapagkat yan ang gustong pinsalain ng ating kaaway. Huwag tayong pumayag. Kasi ang gusto lang naman nun, idamay tayo sa mga mapapahamak. Papayag ba kayo sa ganon? Hindi po. Kaya huwag tayong pumayag na yung ating dalisay na pananampalatayang tinanggap sa sugo, mabago, mabaliktad, para hindi tayo mapahamak sa araw ng paghukom.
Sa workplace ko po, sa aking pinagtatrabahuan, bagamat gano'n po yung nakikita ko na pag-uugali na normalized po sa kanila yung mga pagmumura, pag-iinuman, pagte-take ng drugs para maibsan yung kalungkutan o depression ay sa pamamagitan po ng mga natututunan ko po sa loob ng iglesia, shine-share ko po yun sa kanila. So nagbibigay din ako ng payo bilang iglesia ni Cristo para makatulong sa kanila. At sa pamamagitan nun, nakikita ko na imbis na ako po ang maimpluwensyahan, ay sila po ang naiimpluwensyahan ko. Hindi ka madadaig ng tukso. Hindi ka mapanghihina ng tukso pagka nanalangin ka ng taimtim sa ating Panginoong Diyos. Kaya gawin nating totohanan yung ating mga pananalangin ginagawa. Lalo na sa ating tahanan. Yung ating mga pagpapanata, gawin nating totohanan. Sapagkat yan ang panlaban natin sa mga tukso na ipapain sa atin ng dyablo. Hindi tayo malilinlang sa pananampalataya natin. Pagka lumapit tayo sa Diyos, idinulog natin sa Kanya ating suliranin, siyang tutulong sa atin para tayo maging matatag at matibay at hindi mabago ng dyablo ang ating pananampalataya. Tayo, pagka tayo nag-aaral sa pagsamba, saan namin kayo inaakit, mga kapatid? Sa mga salita ng Diyos. Di po ba? Doon sa nasusulat sa Biblia. Kasi yan ang ating magiging lakas. Yan ang ating ikatatatag sa pananampalataya. Yan ang magiging daan para hindi tayo mapagtagumpayan ng ating kaaway kapag tayo nang hawak sa nasusulat. Isipin nyo ang ating Panginoong Kristo na yun. Yun ang kanyang pinanghawakan. Tingnan nyo, ano ginawa ng dyablo ng lagi na lang yun ang sagot ng ating Panginoong Kristo. Kung ano yung nasusulat, ano ginawa? Iliwan siya, nilayasan ng ating Panginoong Kristo. Bayaan natin ang dyablo ang lumaya sa harap natin. Manindigan tayo doon sa aral na ating tinanggap sa loob ng iglesia. Everyday ko po bini-video call si mama. Nakita ko po kung paanong pumayat po ang mom ko. Lalo na siyang humihina. Madalas siyang nakahiga, which is hindi normal. Isang araw, nakita po, nagpa-check po sa blood. Nang malaman ko po na yung mama ko po pala ay may hyperthyroidism na hindi po ito biro-biro na sakit. Natakot po ako. Gusto kong makita yung mom ko, kaso paano kaya ako makakaipon para makauwi ako ng Pilipinas? Lalo pa po akong nagtalaga sa mga pananalangin dahil alam ko po na ang Ama lang po ang makapagpapagaling sa mama ko. Kinakailangan sa atin, parang katulad anyan ng mga taong nagpupuyat. Ibig sabihin, listo tayo, alerto tayo. Hindi tayo pumapayag na mayroong makapaminsala sa ating kahalalan, sa ating pananampalataya. Lagi nating nababantayan ang ating sarili para hindi tayo mapahamak. Pagka tayo, mga kapatid, ay sa Diyos ng hawak, ang sabi ng Biblia, mahabagin ng Diyos. Tuturuan niya tayo. Isipin ninyo, pagka tayo na mga anak ng Diyos ay nagbigay ng kasiyahan sa Diyos na ating Ama. Hindi na natin kinakailangang maghirap pa para makiusap sa Kanya. Baka mauna pa ang Diyos na magbigay sa atin noong ating pangangailangan sapagkat nakapagbigay tayo ng kasiyahan sa Kanya. Kaya yung aktibo sa gawain, nakapagbibigay kasiyahan sa Diyos. Pinagpapala niya sila. Yung iglesia ni Kristong humahawak ng tungkulin, hindi tumatanggi. Pagka siya ay binibigyan ng tungkulin, yun, nakapagdudulot ng kasiyahan sa ating Panginoong Diyos. Kaya nagtatamo siya ng pagpapala. Pagka nasusunod natin yung lahat ng kalooban ng ating Panginoong Diyos, yan ang ikinasisiyan ng ating Panginoong Diyos. Kaya napakalapit niya sa atin.
lalo na sa panahon ng ating pangangailangan. Mga kapatid, yan ang gusto naming mangyari sa inyo. Sabi nga namin sa inyo kanina, mahal namin kayo, gusto namin kayong maligtas. Ito ang mga bagay na ating ikaliligtas. Bigyan natin ng kasiyahan ang ating Panginoong Diyos. Nung isang gabi, tumawag po ang Ka Melvin po na binanggit niya na, Ka Aubrey, kasama po kayo sa magiging participants po ng Songs of Faith, Love and Hope. Tapos nung sinabi niya, pero hindi dito yun ha. Sabi niya, sa Pilipinas. Sa Pilipinas po? In-explain po sa akin na nasagot nga po yung magiging pamasahe po sa pag-uwi. Sobrang saya ko po kasi pakiramdam ko, yun po yung tulong ng Ama para po makita ko rin po yung mom ko at makapag-perform po ako sa Songs of Faith, Love and Hope. So, nasa airport na po ako. So, nagtanong-tanong pa po ako sa nagbabantay po doon sa airport, saan ba ako pupunta. Nung bumaba na po ako, napakasaya ko po na parang naluluha-luha pa yung mom ko. Nag-take po kami ng picture. May picture po kami na nagkasama na po kaming muli after a very long time. Ngayon po, ang health status po ng mom ko ay meron pa rin po siyang hyperthyroidism. Tuloy-tuloy po yung kanyang gamot. Titik po siya ng maintenance and every month kailangan siyang ma-check up. Kahit po mayroon pong sakit ang mom ko, kahit mayroon siyang hyperthyroidism, natutuwa po ako dahil hindi niya po ito hinayaang maging hadlang sa mga pagtupad niya ng tungkulin dahil nakikita ko po na nasa pagtupad ang kanyang kasiyahan at kaaliwan. Ang mga tungkulin ko po ay isa po akong mga awit, isa po akong kalihim, may tungkulin din po ako sa kadiwa, at may tungkulin din po ako sa INC Multimedia sa amin pong distrito ng Northwest California. Sobrang sarap po ng pakiramdam na gamitin po yung mga talentong binigay po sa akin ng Panginoong Diyos sa pagtupad ng tungkulin dahil alam kong nabibigyang lugod ang Panginoong Diyos dahil siya naman po ang nagkaloob ng mga biyayang ito. San man po ako mapunta, dito man po sa Pilipinas or kung kinakailangan po na mag-abroad para po magtrabaho para sa pamilya, ay pinaninindiganan ko po na hindi po ako paiimpluwensya sa mundong ito. Patuloy po akong tutupad ng aking tungkulin, patuloy na sasamba sa Panginoong Diyos at makikipagkaisa sa lahat ng gawain na ginagawa sa loob ng Iglesia ni Cristo.